And abangan niyo po next clip video ni Rakitiro Master kasi ipamimit ko na po siya sa mga Bukid Squad Boys ngayon. Si Tips Mio kasi ngayon, walang po siyang pasok, no? So, ayun, napagpasyahan namin na magtipon-tipon para at least para mag-jamming din kami. And kagabi, sinabi ko po sa kasamahan ko mga lalaki na dadalhin ko po sila kay Tiro Master. And yes, of course, no? Sabi nila, yes, why not? So, ayun, maaga pong pumunta dito. And, ayan, abangan po next clip kasi papunta na pa kami doon. Ayan po yung farm ng Ampungol. Ano sila yun? Farm? Kamalaking farm dito sa Sogod mga kamaster, no? Yan, no? So ayun po mga kamaster, no? So kasama ko pala ngayon ang Bukid Squad Boys mga kamaster. Si ngalan si Mio. Si Tips Mio pala mga kamaster. Yan si Tips Mio. Hello po, yan. So yan, so namili sila ng isda. Satura ni dagan na ni. Dapat atay manok. Yan po si Marinang Humboy. Tsaka si yung ibang squad. So first time ko pala na-meet sila mga kamaster. So mga kamaster, no? So andito na po kami mga kamaster sa bahay nila ni Marvin the Roader. So kasama ko pala yung Bukid Squad Boys mga kamaster with Marinong Humboy. So ayan po sila mga kamaster. So meron pong kubo doon sa taas, sa tuktok ng bundok. So doon po daw kami pupunta. Yung may kubo doon sa taas. Oh. So meron dong kubo doon sa taas. So yan po si Marvin the Roader. Di tayo makaano kay Atay. Ayan po sila. Ang Bukid Squad po mga kamaster. Alcohol muna kami guys bago kami hahawak kay Marvin the Roader. So yan po sila mga kamaster. Dol, mag-alcohol kami Dol. Yan po si Marvin the Roader. Guys, mag-alcohol kami guys bago namin na alcohol muna, alcohol. Si ano si Mag-ikapan kami si kasi Marvin the Roader. Yan si Marinong Homeboy, si Tips Mio, si RG Babe, si Marvin the Roader, tsaka si Vicky Cameron, tsaka si Reggie. Hello. Dito Jing ibabaw. So sila po yung Bukid Squad mga kamaster, no? Yan. So first time ko sila na-meet mga kamaster. Sila yung mga kagrupo ni Atitsa. Ayan sila. The Bukid Squad. Meet by Rakitirong Master, first time. Po mga kamaster. So papunta na po kami sa tuktok ng bundok. Punta na po kami sa bahay ni Marvin the Roader. So ayan po sila. Ayan po sila. Maraming salamat kasi sinama ako ni Marinong Humboy para ma-meet ko yung Bukid Squad. Ayan po sila.
So ayan po sila mga kamaster, ayan. Ayun po sila mga kamaster. Oh. So nangunguha po sila ng tilapia mga kamaster. Ang Bukid Squad ay nangunguha ng tilapia. Yun. So ito pala yung tilapyahan nila. Tilapyahan ni Marvin Daruder. Ayan. Wow, laki. Laki ng tilapia mga kamaster. Yan ba? Na, nangisi. So, katawa daw. Smile. Oh, Ang laki ng tilapia mga kamaster. Tsaka na. Dali rin naman nagkuhan tilapia eh, bro. Dikuan ang tilapia hagod. Asa sudah na, bro? Buyog. Dribble dio. So yung Bukid Squad is kumuha ng tilapia. Ibalik ka lang, Nit. Na. Sulit basta na kay kuday. Kami na po. Agaw ay si Yogi to. Hi! Yung yet, oh my God, I miss you yung yet! Guys! So, first time ko pala na-meet sila mga kamaster. No? Ang Bukid Squad. Ibon mo dito, Ken. Ganun ba? Ari ka ako no? Ilang? Bro, sila na kamans ko to. 5, 4. Ardag ka na kinito. 9 months na to, 9 months. Ganun di. Ay, aros. Mga nakay na to, no? Lapos na to eh. Ay! Ano dito ko? To cute ako. Kura. Ay, di ba? Ana. Usad ako. Dikuan. Ay, ito, tas bubokay? Atong balde. Go RG, babe! Ayan ang kamaster. Si Boy Talo po. RG Babe, sige, Boy Talo. Oh, yun. Ayun, ako niya! Fish from the... Balik ng gagmay. Balik talaga, no? Fish from the pan. Ang gagko, So, abangan nyo. Gagawin namin itong inihaw. Mamatay na nag... Bin, napamiti dahil ito, Bin. Paisa na eh. Oo, paisa na. Okay na ni. Okay na ni. Napamidado ko isda. Okay na, paisa na. Okay na, ay, palagi na itong gagmay dog. Kaya mga matay tayo itong gagmay dog. Iloko. Ang tilapia. Ayan po. Yun ang master ng laki oh. So once again, First time ko kita ng malaking tilapia. Ayan oh. Congratulations sa lang nito. Monetize na po siya sa kanyang Facebook page. And so on po. Wow! Congratulations, Guys. So shout out muna tayo mga kamaster no. So shout out pala kay Pinibining Ana, Il Capitan TV, Onyot Bisdak, Ninilin Jipay Di Guzman, the last but not the least, Nil Moto. So maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking munting channel. Sana patuloy niyo pa rin akong suportahan. Yung intro ko katuro ko supay na to na kung pila-ila sa mga Bukid Squad. Katuro giliha. Kanila lain sa niya no. Katong ginasun. Siguro absent ko yung followers na din. Sa Facebook. Grabe. Itong kaon mo. Mga kaon ba mo? So, ang publicity na. Bahang. Relax. Followers din. Bakit ka mag-libin? Ladies. Libin. Ako yung gumawa ng para sa ihawan. Ako yung gumawa para sa ihawan. Yes. Kasi wala naman akong ginagawa. Mana? Ayan. Napati man ako sa nag-init ko. Meron kaming kinilaw. Akala ko ba anuhin yan? Kinilaw na bang Rin ng homeboy. Yung taon nito i-challenge. isda sana. Pagkawalan tapos akala ko ba di ba nagsabi ka nung nakaraan? Challenge Ayan si tayo. Barang Homeboy. Bully natin. Oo. Maya maggawa tayo ng Yung content, manok? maya na, Oo.
gawa tayo ng content pamaya nga sigurado matutuwa. Guys, may dala pala si ano guys, sila maring humboy na manok. Anuhan pala namin yan. Halang-halang? Tinula ko ron. Oh, yun nga. Akala ko mo na iplano nimo. Nya patay ulit na badakpan human. Ah, diri na. Buyan ba niya? Ikuan ba? Challenge nga. Challenge, abi lagi. Kisay magadakop. Abi na mo na yung plano. Siya ba na I would like to So ayan po mga kamaster, congratulate so andito na po tayo sa bahay ni sa aking, Marvin the Roader, no? So sa aking ko. first time ko na-meet yung Bukid Squad. Ayan po mga kamaster, no? Ayan sila. Kasi current power sila po, current power. Salamat po sa inyong support. Thank you. Congrats. So ito pala yung bahay na ni Marvin the Roader. So ayan po mga kamaster, no? So magpapaalam muna ako mga kamaster kasi marami pa kaming gagawin mga kamaster, no? So maraming salamat pala kay Marinong Homeboy kasi sinama niya ako dito sa bahay nila ni Marvin the Roader. Saka na-meet ko yung Bukid Squad. So si Ate Cha na lang yung hindi ko pa na-meet. So ayan po mga kamaster. So maraming salamat po. Don't forget to subscribe at i-hit yung notification bell para ma-update ka sa mga video ko. So first time ko na-meet yung Bukid Squad. Yun, thank you po. Bye-bye.